ba na gupit hinahanap nyo? May bagong spot kaming alam dito sa Daet lang bro. Tanggalin ang nakagawi ang pangamba. Halika nagsubukan ng kanilang maniobra. Kakaibang husay at galing na pang professional. Kahit na anong style kayang-kaya nila yan. Di minadaling gupit at pulido na serbisyo na tsak tatangkilikin ng maraming mga tao. Kasiyahan ng sigla ang mararamdaman. Sarap sa pakiramdam kapag maangas ang gupitan, takaw atensyon.